Uy, mag-usap ta ninyo. Mag-usap ta. Kasi ganap na po ani. Ay, December na mga rolling na lang ta. Ay! Kung sa may mga song usually, Zor. Kuan ka tong kaya ibigay mo na Christmas Christmas bonus by Asian. Version ay no ta, version ay. Kaya para lami ang ato ang ano pa. Version ay Jude? Version ay. Para lami tag ka ng blending. Go. Ano ay? Version ito, katay go. Kaya't ibigay mo na ang aming Christmas bonus. Ay, lalaka ng butang ang feelings. Upbeat naman. Kaya't ibigay. Dali, uy! Siyasa! Kami ito yaman na eh. Siyasa! Kaya na i-feel. Parang Zoro na version. Asa ka na ilhan, go. Kaya't ibigay mo na ang aming Christmas bonus. Christmas man na, di mo na alam. Oo, na tumanay. Ikaw. Christmas pala, di ba na alam? Ikaw. Sa mga conversion. With TikTok at Christmas po. Kaya't ibigay mo na ang aming Christmas bonus. Kaya sa matanda, lahat-lahat okay na okay. Hindi kaya tumaan ano na. Uy, kwanto to, 300 kwato. Ikaw sa mong version. Lahi. Sige, 1, 2, 3. Ay! Ibigay mo na. Come on. Muro naghihangin. Ay, hindi na dali po. Uy, apat na ginawa. Uy, nasuportahin ko din yung maling ko ginawa na I'm not feeling well. Go. Sige, go. Ano na lang, ikaw. Kaya tinigay ka ng pinadrag. 1, ilipsing ka na. 1, 2, 3, go. Elixir. Kaya't ibigay mo na ang ating Christmas bonus. Sige na. Ikaw. Kaya update ha, ng Christmas bonus. Go! Mong likod ha. Ito bang, asan yung likod? Tagilid na lang. Saling ilong diri. Napaakan niyo ko ay Ilong diri. Ilong diri. Ay, back to back. Kaya na eh. 1, go. Ano Go. ba? Kaya ibigay mo na. Energy. Ang aming Christmas bonus. Uy, ayan! Oh! Ano ako big? Diba? Wala ikaw din na naman. Una yung boys buhay dyan na gawin. Kasi magkamali ka ng Santa Claus, may ganun pasayawon. February. Ayun, di sila. Ay, mga tao sila na Sige daw. Siyam, go. Ayun na, kimakaliba. Ay, wala yung professional naman. Hindi, okay naman tumanay. 1, 2, Go. Kaya't Ibigay ibigay mo mo na na ang aming Christmas bonus. Barbie! Kay Barbie! Ibigay mo na ang aming Christmas bonus! Shamsi! Ay, Shamblon na ito! Hello, Shamsi! Kaya ka na lang! Istoryosa sila lang! Kaya't ibigay mo na ang aming Christmas bonus. Okay, kaya okay na okay. Okay na okay. Ikaw, kaya't ibigay mo na. Okay, ready? Ibigay mo na ang Christmas bonus si Mr. Shamsi. Nabetan ka na! Nabetan ka! Para sa mascot ha. Dapat yung kanya na Ibigay mo ito. na! Okay, blending na natin last. Sis! Ikaw ang, ano ka? Vlog. Ano ba yung pitch? Tenor. Efred! Kaya't, or anak, or Ikaw, kaya go. kaya't ibigay mo na. Makayat. Kaya't. Tama na sis, tama na. Sige, sabay-sabay. 1, base ka. Kayat. Go. Go. Kaya. Ano lang ka? Hangag ka mo ka pa. Benta yun. Kaya, karon na, kaya ta. Kaya. Kaya. Karon na. Pasko pa, Pasko. Sige, siya. Kaya't Sige, okay. Jaya.
Regine. Tapos blend na 1. Kayat lang sa 1, 2, 3. Slow lang. Puso kung kamot mo ng tingog. Dire. Kaya lang mo. 1, 2, 3, go. Dapat double imong hangat kay di na makakabot. Last, sige na. Christmas mood. Ayun, may dinit bali lang. Invalid. 2, 3, go. Babalik ka Zumba na yun. 1, 2, 3. Sayo, sabi. Kaya ibigay mo na ang Christmas bonus. Kaya lahat okay na okay. Kaya ibigay mo na. Soda. Pero may mga soda. Pero may. Kaya lahat okay na okay. Ginawa. Christmas bonus. Kaya ibigay mo na. Ulit divina, no? Ang aming Christmas bonus. Thank you. Ang babae, thank you. Ikaw, rehearsal na to. Ay, ikaw, mag-shot na dito.